Dumaan muna kami dito. Pag hindi magustuhan ni Banana, nagka-problema na naman. Walang gana. You don't want to disturb your mother. She's busy now. No, but she's maybe busy with a boyfriend now. No, I'm recording and then kaninang umaga, pumunta kami sa general store, no? Bumili kami ng power bank. And then, bumili din kami ng lumpia wrapper. Tapos, mga cooking sauce, no? Sa Chinese store. Doon kami bumili. So, ito na pala yung aming food today. And then she forgot to take a video because she was so busy eating her. Nagutom naman gud ako. So, nakalimutan ko nagkuha ng video ba? Yan, yung isda na ginawa ni Banana, oh. And then, of course, yung cabbage. And then, salad. Kasi si Banana, Of course. kaunti lang kakainin niya na rice. Sa akin, rice talaga. But Mum doesn't like the fish, okay? She said fish is not good. So I said, okay, I'll eat it all right? Ay, Diyos ko. So, nasa garage na naman kami kumain. So, kain mo na akong mga kahigala kay gusla na. Naggawa ako ng lumpia, kaya bumili ako kanina sa general store ng lumpia wrapper, no? So, chicken ang aking gagawin. Ang aking gisagol is cabbage lang at green pepper dahil walang carrots ako. Naubusan na pala kami. So, si Banana is natulog kay masakit daw ang kanyang likod. Nagpalagay ngayon ng pain reliever. So, magbalot na ako. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone. So, it's done na. Ito lang ang aking ginawa. Di ko ginamihan kasi iniba ko yung ingredients pag hindi magustuhan ni Banana. Tapos biniblender ko din lahat. Ang chicken, yung mga vegetables na nilagay ko. Tingnan natin si Banana. Natulog. Kaya hindi kami nakakuha ng video doon sa Chinese supermarket kay masakitan talaga daw ang kanyang likod, no. Wala siya sa mood kanina. So, nagmamadali kaming umuwi. May mga bibilhin pa sana kami. So, next time na lamang. Di na ako nakabalik sa inyo kagabi. Alamin na kung bakit. So, si Banana nagtrabaho. Pero sabi niya sa akin, half day lang siya. So ngayon, nagluto ako ng adobo and then rice. Of course, di talaga mawala. At nag-boil din ako ng corno para mamayang gabi and then magluto din ako ng chicken fillet. So ito ang aking adobo for lunch. Yummy na. Hindi na ako magpaghintay di Banana. Nabusla na ako. And then, nagluto-luto din ako ng cake ba. Nag-try ako. Oh. Ito na lang natira. Half na lang. So, ipatry ko kay Banana kung okay ba. Kain! Yung aking niluluto ba is parang ano siya, lechon paksiw. Hindi siya adobo. Wala nabili ni kauna tanan ni Banana. Masarap siya kasi overcooked na ba? Malambot na talaga siya as in pati yung ano, tambok. Another day na naman. 1 week wala akong trabaho ngayon. So, dito lang ako sa bahay, no? Pero tumawag si Gina sa akin ngayon na mag-lunch daw kami. Hina-invite niya ako ba? Kasi daw, wala naman daw akong ginagawa dito sa bahay. So, nagmamadali ako nagbihis at nag-ano sa aking kilay ngayon, no? Nagtanggal ba kasi nanubo na. At tumawag ako kay Banana at buti na lang at pumayag. Doon nila ako ngayon. So, waiting na lang ako sa kanila. At mamaya na lang din ako magluto pag uwi ko. Sana maaga ako makauwi para makaluto para dinner di Banana. Buti na lang at maaga ako nagising. So, maaga ako natapos sa gawain dito sa bahay. Hindi ko alam kung saan kami mag-lunch. Kay
Kujog baboy man ako today. Pundawi na daw sila. Ihi muna ako. Diyos ko, Mio Marimar, yung sakit natin na palagi na umiihi. Mga 2 minutes na daw, nandito na sila. Di ako natapos sa pagbunot sa akong kilay. Pero okay lang. Pil na pil ang pagpunas. So, nandito na kami. Wow. Ito yung kinainan namin, oh. Maganda siya. Hihi muna kami. Uwi na kami ngayon, taod-taod. Madam, oh. May second hand din sila dito pala. Oh. Tingin-tingin mo na. Magkano din to? Yung presyo. 890, yung table, 890. Tapos ito, ano ba to? Pepper. 890 buti na. Mahal naman yung 890. 61. Pang ice. Alam mo, mahal pa nga yung parang mga pigil-piga. Gusto ko ng ganito. Magkano pa? 2,490. Alam mo yung pinuntahan natin kapihan nila sa Heritage? Yung lamesang ganun ang lamesa namin sa Lumalitan kaya. Di kami dito kumain dahil maraming tao pagdating namin kanina. Ang labas. Pakita ko ulit. Ang ganda ng mga bulaklak. Ay. Picture mo na daw. Amoy... Ano? Amoy tahong. Oo, amoy tahong. Doon sa Medlan, pwede kang manguha ka doon pag hindi siya high-tide. Oo. Mag-ano ka lang, magdala ka na lang pang ano ng buhangin. Nasa Seaview kami. Dumaan muna kami dito. Nagano na yung mga flowers kasi mag-spring na. You look like that girl. Uy, maganda ko. Sabik na kami mag-swimming dito. Hindi ko kaya yung lakarin niya. Nakala mo, mamatay na ako. Sim kaya banana. Hinihingal. Madamo. River may baka may tilapia, nagkatakot man. May tilapia. Musakad yung dapita, oh. Lately I've been high. Nag-stop na naman kami dito. Bili daw si ng ice cream. Sana may magno. Sana mayroon daw magno. Ayan, pangbata. Magnum. Almond. Mas maganda yun ni Gala kasi para safety din sa yuba. Dito na ako sa bahay. Kakarating ko pa lang. Tapos si Banana, nandito na din. Nag-half day lang din siya. Yan o. Saan ba yun? Hindi makita. Blurred. Walang gana magtrabaho si Banana ngayon. Kaya half day lang siya. Hapon half day din. Magkwentuhan muna tayo saglit. Si Banana wala nang gana magtrabaho dahil nagkaproblema na naman doon sa tinatrabahuan niya. At till now, hindi pa siya binibigyan ng sahod. So, syempre, sino ba naman ang may gana magtrabaho kung till na wala pang sahod, no? So, yun lang. And then, maraming salamat pala kay Tony at kay Gina dahil in-invite nila ako sa lunch ba. Napakabait talaga yan mag-couple si Tony at Gina. Always siya naglilibre sa amin magkaibigan dito. Since sa Somerset West ako talagang maraming nagmamahal sa akin hanggang dito. Iba talaga pag
Mabait, no? Kana ganing sige na tagkatawa, murag way problema. At syempre, masaya ako dahil nakapre na naman si Higala, no? Kakain na naman na masarap. Of course, nakagala na naman. Laagraywa na ako, mga kahigala. A few moments later. Nag-fried lang ako ng pork ngayon. So, kumakain na si Banana, oh. Malapit na siyang matapos. So, yun lang ang aming ma-share again and again and again and again, mga kahigala. Nasa kabilang kwarto ako kay mag-lunch ako ngayong taod-taod and then mag-edit din. Medyo kagib up na talaga ako sa aking pag-vlog-vlog kay wala na talagang viewers, no? Nagkahinahinay na talaga og ubos. Pero kapit lang gihapon mi. Bahala na ni. Laban. Ang lagi niyang tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. Para always happy and most of all be kind. Bye! Just levitate.